Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, we love cars, motorcycles, DIYs, anything under the sun. Please consider subscribing and check out my playlist. Ayan, so good day mga paps. Ngayong araw, babalik tayo sa ating product review na portion ng ating channel. And today meron tayong i-review bagong product out of Herios, at ito yung tire foam and polish. Alright, so yung tire foam guys, medyo nafa-fascinate ako, and also sasabihin ko na sa inyo na madalas akong gumagamit niyan, especially pagka after kong mag car wash yan, after waxing. Sobrang dali kasi, i-spray nyo lang sa gulong and after that, makintab na. Ang downside lang kasi sa mga ganito, so far, nang na-observe ko, may mga product na pag nabasahan ng tubig is nawawala na yung effect niya. So, ang kagandahan naman nito is hindi siya kagaya ng mga oil-based na tire, tire black, na grabe kapitan ng dumi. Okay, so yung mga foam type naman is hindi ganun nag-a-attract ng dumi. Okay, so ngayon titingnan natin if maganda ba yung effect na itong Herios tire foam. So far may mga na-testing na ako, maganda naman yung effect nila. Ang difference lang is yung tagal nung effect nila at yung syempre kintab and yung price point. So ngayon titingnan natin. Okay, so good evening guys. Meron na naman tayong product na i-review for tonight. Ang i-review natin is another tire foam product. This is from Carmoon tire foam cleaner. Ayan. So dito naman, this is just a cleaner para dun sa mga tamad na mag-brush ng kanilang gulong. So binabasa ko lang yung instructions guys. Ang sabi lang dito, shake well before using. Tapos approximately 15 centimeters away from the tires. Tapos yun, pag sobrang dumi or maputik yung gulong nyo, kailangan nyo munang linisin. And wala nang ibang info if this this will give parang shine effect dun sa inyong gulong. So wala siyang ganon. So I would assume lang to, talagang cleaner lang. Papakita ko sa inyo yung itsura ng ating gulong bago natin gamitan itong Carmoon tire foam cleaner. Okay, so guys, ayan yung itsura ng ating gulong. As you can see, madumi siya pero wala siyang putik-putik. So pagka gagamit kayo ng ganito guys, make sure na hindi nyo siya i-spray sa mga preno, sa rotors, kasi hindi kakapit agad yung brakes nyo. Okay. Ayan. And also this is not recommended sa motorcycles and especially sa bicycles. So, shake well and spray natin in circular motion. Okay, so kung cleaner siya, I would assume na yung mga nakita nyong mga dirt dito sa part na to is matatanggal. Ayan. So habang hinaantay natin completely mawala yung foam, sasabihin ko lang sa inyo na eto nga, yung mga product na ganito sobrang daling i-apply, pero yun nga, hindi rin naman ganun katagal yung effect niya. Okay, so kagaya na ito, as you guys can see, sobrang pogi na ulit nung ating gulong, diba? Good as new. Ayan. So kumbaga yung effect niya, hindi siya yung parang binasalang ng tubig, diba? Para siyang, hawakan nga natin if
Okay, so wala siyang parang feel na malangis. Para lang siyang typical na chemical na ini-spray. Bibigyan natin to siguro mga 1 minute or a minute or 2. We will see kung may mga lilitaw na spots, especially dito sa area na to. Kung may lilitaw na spots ng dumi. So far, so good. Ayan, nakikita nyo naman. Naiirita ako dyan sa part na hindi natin na-sprayan. Might as well sprayan. Diba? Ayan. So, sprayan na natin. Ayan. So far maganda guys. So far so good. Pero hindi siya kasing kintab nung mga nagamit na nating tire foam cleaner and shine. Yun kasi parang may konting ano siya eh, parang malangis. So eto, malagkit lang siya. Malagkit. Hindi nawala. Ano kaya yan? Parang ano siya guys, yung ewan ko kung ano to, hindi siya putik eh. Siguro yung parang paint siya sa gutter. Kaya pala, kala ko kanina dumi. Okay, so siguro 1 minute na yun. So far, ayan, close up. Ayan, wala namang spots na lumabas guys na yung alikabok. Yung kanina, 'di ba? Sobrang parang brown dito. Wala namang ganun. Alright, so guys, yung tire foam cleaner by Carmoon. Ito parang 150 lang ata bili ko dito. Also 650 ml. Parang mas gusto ko to kasi unang-una mas mura. Tapos hindi naman nagkakalayo yung kintab. Ito kasi guys, ulitin ko lang, yung mga ganitong product, this is only good for minsan isang araw lang yung shine effect niya. Pero definitely, kumbaga malinis pa rin yung itsura ng gulong nyo. Hindi na nga lang ganun kakintab. Performance wise, 1 out of 10. Bibigyan ko to ng 9. Is it worth buying? Yes guys. Kasi eto, medyo sabi ko nga sa inyo, medyo nahihilig na ako sa mga ganitong product. Kasi sobrang daling i-gamitin. Tapos, hindi naman din ganun siya kadaling umalikabok, diba? Though, hindi nga tatagal yung kintab, understandable naman, kahit naman gumamit kayo guys ng mga mamahaling tire block, hindi naman din tumatagal yun. Kasi lalo pag nadaan kayo sa mga maalikabok na lugar, kakapitan din siya, parang magiging itsurang espasol yung gulong nyo. So, pagka nangyari yon, kumbaga, basain nyo lang ng konting tubig, sprayan nyo na itong tire foam, and you're good to go, diba? So, again, yung warning lang, this is not recommended for motorcycles, especially yung bicycles kasi dudulas po yung gulong ninyo. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button at yung notification bell para ma-update po kayo sa mga ating mga bagong video. And also, kung meron po kayong mga products na gusto pong ipa-review, please let me know sa comment section sa baba, and sisikapin po natin gawan po ng review yung mga product na inyong i-request. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa atin today, at magkita-kita po tayo sa ating susunod na video.